Ayan o, may dalag din. Ayan, dalag. Try natin yan. Ayan. Yun lang. Try natin yan. Medyo malaki na rin yan. May 1 kilo na rin yan. Yun. Yan. Ayan nga natin. Yan. Ito yung pinakapalaisdaan. Ayan. Kaya natin. Kanyang kasukal dito. Ayan. Gabi. Gabi ngayon. Kawag tayo. Paano? Ayan. Isang ano lang. Isa pa lang. Ayan. Ayan guys. Nakahuli na naman tayo. Ayan. Dito tayo. Ayan. Ayan, may huli na naman tayo. Guys, may huli na naman tayo. Ayan. Pangatlo ko ng hulihan na ito yung dressing pa. Mas lalagyan natin mga ipapakita ko sa inyo. Okay, so yan. Yan guys, yan ang huli natin sa ilog. Sa ilog yan. Yan, hindi na rin logi. Yan. Pwede na, di ba? Gabi na. Nangilaw tayo. Ayan. Nawalan tayo ng kaparte. Ayan. Tapos, ilang grams. Pwede na, hindi na tayo luminan. Di ba? Okay, may biyaya pa ng ilog. Kaya isa sa namin sa tinuwanan namin ng mga pangailangan pagkain. Yan. Okay, okay diba? Yan na, nalagyan na natin. 1. Ayan, buhay na buhay pa. Yup. Oops. Ito may kakilasan pa. Ayan. Buhay pa yun. Nakita niyo yung tama ng pakain. Ayan. Medyo ano pa kasi papet kasi pagka kaya na yan natin bukas natin luto, kaya kailangan ngayon natin luto. Ayan, pati ito sama na rin natin ito. Yan ito pa sama natin kayong dalawa na ito mainam ang kalapin. Okay. Yan, tayo natin kumain. Kumain yan. Ikaw naman yan. Ayan. Ayan, gusto ulit siya. Ang sito niya. Hintay na lang natin talagang naluto yung luro niya. Sandit na lang yan.